yung batiin din yung katabi nyo, ulitin ko, pag binati ninyo, yan ay panalangin na sila'y bigyan ng tunay na magandang buhay. Okay ba yan? Sige po, pakibatiin lang po natin. Yes. Praise God. Mm, yan. Napakabuti ho ng Diyos sa atin. Ano po? Dahil lagi niya ho tayong kinakalinga, hindi niya tayo pinababayaan. Yes, totoo yan. Maraming pagsubok, pero kahit anuman yung pinagdadaanan natin, ang mahalaga, sinong kasama natin. Di diba? Kaya nga po ang panalangin ay napaka-importante because it assures us that our God is alive and He is present with us. Yung pang tayo, parang dinideclare na natin kagad, kasama ko ang Diyos. Remember, pagka dumaan tayo sa crisis, yan, di ba yung crisis, hindi yan ano eh, sabi nga nila, crisis does not make a man. It only shows what man is made of. Kung baga, pag dumaan ka ng krisis, lalabas lang kung sa anong klasing tao ka. At pero itong maganda, kahit anumang krisis yan, kapag kasama mo si Kristo, walang krisis. Kasi sa English yan, where Christ is, there is no crisis. Okay ba yan? Okay? Dapat natin paalala lagi sa ating sarili. Kasi if God is with us, who can be against us? Kaya yung bagay na yon kaya napakaimportante yung panalangin para sa ating lahat. Now, kaya iyon pong series na yan ay ating pong pinag-aaralan. And hopefully, hanggang next, hanggang sa first Sunday ng February, yun ang ating pong pag-uusapan. Kasi lalong-lalong na sa mga panahon na ito. Now, ito pong ganda, no? Ay, nawala yung tuloy. Ayan. Meron pong isang bata na talagang Iyak nang iyak, mami. I lost my matchbox. Ganyan. Nagtatantrum talaga siya. Talagang iyak ng iyak. Tapos sabi ng mami niya, why are you crying? Sabi niya, nagpray ka na ba? Di ba? Nagpray ka na ba? Kasi alam niya, importante yun sa mga, ano, ha, sa mga magulang. Ha? Turuan natin yung anak natin magpray. Kasi para maintindihan lang yung kapangyarihan ng Diyos. Bago ko ikwento siya, may kikwento muna ako isa pa. Ha? Babalik ako sa kanya. Ha? Kasi naalala ko to eh. Kasi bilang tao, medyo may tama rin ako sa utak eh. Yung kapatid ko, tumawag sa akin minsan, sinikwento niya, binubuli yung kapat anak niya. <clears throat> Sabi niya, Kuya Bong, anong gagawin ko? Alam niyo ba, anong pinayo ko? Sabi ko, abay, pag-aralin mo ng martial art. Nang sa ganun, makatikim niya mga nang bubuli na yan. Di ba? Di, pagkatapos doon, o sige, pag-aaralin ko ng martial art. Binaba ko na, pinag-pray ko na yung bata sagot ba naman ng Lord sa akin, bakit ganun ang payo mo? Bakit mo pinag-aaral? Parang gusto mo makipagsapakan yung pamangkin mo. Ah. Sabi niya, turuan mo mag-pray. Para matuto siya, pag nalaman niya mag-pray, di, makikita niya, totoo ako. Sabi yan, tawag ka agad ako sa kapatid ko. Aba, kasi pagkatas mag-usap, pinag-pray ko na kagad eh. Di, tawag ka agad ako. Tol, patawarin mo ako, mali yung pinayo ko sa'yo. Hamya bakit? Kasi dapat Mali eh. Ito yung pagkakataong makilala ng anak mo si God. Pag-pray niya yung nagbubuli sa kanya. Pag-pray niya. O di, ito na nga. Naglalaro ng soccer football yung pamangkin ko eh. Maliit lang yun. Maguro mga six years old pa lang. Naglalaro ng soccer football. Player siya. Kalaban nila ngayon yung, yung, yung nang bubuli sa kanya. Eh kinakabahan eh. Magaling na player pa naman yung bata. Pero kinakabahan dahil sabi niya, Mami, makakalaban namin yung ano yung, yung, bubuli sa akin. I'm afraid. English speaking yung bata, tinatagalog ko na kasi hirap kong maalala pa paano sinabi. Mabilis eh. Diba? You know, ma'am, you know, ganyan, huwag na, huwag na. Ito na, di sabi ng bata, why don't we pray? Let's pray for your, ano, your, your classmates. No, so okay, did they pray? Tapos alam niyo, umuwi yung bata, Mommy, mommy, what? God is true. God is true. Why, what happened? You know, mommy, my classmates, he was transferred to a higher level because he's older. So we'll no longer be competing with each other. So I'm no longer afraid to play the game. Oh, okay, so let's continue to pray for your ano, classmates. Alam nyo, hindi na siya binuli and they became friends. Amazing, no? Kaya, alam nyo, itong prayer na to, importante, balik tayo dito ngayon. No? <laughs> so, itong mga mga, itong batang to, you start to pray. So, they started to pray. And he started to pray. Maam yung konti, di, hinahanap niya na ulit yung matchbox. Mami, saya-saya na nung bata. Hindi na umiiyak. Sabi na mami oh, what happened? Did you see your matchbox? No. So, I, how come you no longer crying? Because the Lord spoke to me. The Lord answered me. Mamaya, alam niyo kung ano sinabi Lord? Kasi, mamaya. <laughs> mamaya, sasabihin ko sa inyo, ha? Paalala mo sa akin, Renato, ha? Basta, sa ending, sasabihin ko sa inyo, para abangan niyo, kasi hindi niyo alam kung kailan ako mag -e end <laughs> anyway, so importante yan so prayer is so important ngayon ito po kung naalala niyo sa Luke chapter 11, Luke 11, tiningnan natin. The disciple, one of the disciples, sabi niya, "Teach us to pray." Alam niyo kung kayo nang nandito for the first time, maiisip niyo, "Ah, prayer para sa mga religious lang 'yan. Para lang 'yan sa mga, alam mo na, ayan." Pero ang totoo niyan, ang prayer ay para sa lahat. It doesn't matter if you're an atheist or not. Alam niyo kung bakit ko nasabi 'yan? Kasi when a person, becomes so desperate and becomes vulnerable. Kahit yan pa ay atheist, tatawag at tatawag yan sa Diyos. He what makes us human. Yan na nang nagpapakat, nag sa ating pagkatao. Kasi kung tayo, trying our best to control everything, na as if we don't need anybody higher than us, trying to be God, magiging Hitler tayo. Nakuha niyo? Magiging ano tayo, parang i-feeling natin, parang tayo na yung Diyos. Pero hindi kaya nga si Mark Twain, hindi naniniwala sa Diyos. Nung nagkasakit yung asawa, talagang he got to the point uh, talagang he was so helpless. Ano sabi niya? I prayed, I prayed, I prayed like a dog. Yung nga uh, merong pangahong ano eh, nangyari sa sa isang, ano, sa isno, lugar na ma sobrang snow Ano sabi doon sa sobrang snow? Talaga yung nanay sabi niya, I prayed like never before. Talagang dapat pray ako dahil wala na magliligtas sa amin. And they were saved, yung siya at ang kanyang anak. Anong punto ko? Narinig niyo yung salitang, there is no atheist in the fax hole? Narinig niyo yun? Kasi sabi ko lang. Then, <laughs> Paano ibig sabihin nun? Walang tao na hindi naniniwala sa Diyos pag nailagay na sa bingit ng kamatayan. Mapapatawag sila sa Diyos. Kasi yan ang dahilan, yun ang ating disenyo as human beings. Kasi ang design ng Diyos is for us to be dependent on Him. Kaya sabi ng Lord, do not eat this fruit knowing good and evil. Nakusunta niyo? Bakit? Para just to tell you, ako magdedetermina sa inyo. But man rebelled against God. They ate the fruit, kinain yung, ano, yung prutas. So sabi niya, we will determine good and evil for ourselves. Ba, ano, para sa sarili na kami na yun. O di, tumaglikod sila sa Diyos. Pero, kaya naging mabigat ang buhay natin kasi it dehumanizes a, a, person kapag hindi siya marunong tumawag sa Diyos in prayer. Kaya, kung ito first time mo, you need to learn this. Kaya nga, ano sabi ng Panginoon Diyos? Tinuro sa atin. And Jesus gave them a pattern. Sabi when you pray, say, Father. Now, kung naalala ninyo, when Jesus Christ first taught this prayer sa Matthew, part of the Sermon on the Mount, syempre, mas detalyado yun. Kasi lesson yun eh. Di ba, normally, pag nagtuturong ganyan, madidetalye. Mamaya, bigla ka nagtanong, Pastor, ano nga yung tinuro mo kanina? Bigla na shortcut, tama ba? So that is exactly what happened here. Kaya when you pray, Father, hallowed be your name, your kingdom come. Kaya ang inaral natin yung Matthew chapter 6. Kaya sabi niya, Our Father, sabi niya, who art in heaven, hallowed be your name, your kingdom come, your will be done. Na hindi niya makikita dito. Are you following? Now sabi rito, Give us this day our daily bread and forgive us our sins. So, kung mapapansin niyo sa unang bahagi, yung ulit ka, you focus on God. Ulit-ulit, focus on God. Sama-sama oh, para yung iba parang natulog na agad eh. You focus on God. Remember? Oh, you focus on God. Now, sabi niya, then others in your needs. In other words, lahat yon. So, yun ang iniisip mo. Sabi niya, teka muna Lord. Si, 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 Lord muna, our Father who art in heaven. Kasi it reminds you, lahat ng concerns mo para sa mga requirement na to, biglang masabi, God was never been surprised. Yung pangangailangan mo, umabot ka dyan, hindi siya naso-surprise. Kasi He is in heaven. He sees everything. Nagkakandirihan. Kaya sabi niya, I'm willing. Yung prayer, talagang napakabait ng Diyos. Sinasabi niya, I am willing to meet all your needs. Give us this day our daily bread, your physical need. Sabi niya, forgive us our debts. Isipin niyo mabuti yun ha. Pag sinabi mong forgive us, Kapag ikaw ay guilty sa isang bagay, it affects you mentally. And obviously, if you are affected mentally, affected ka rin emotionally. Need natin yan eh. And sabi nga nun, forgive us as we forgive others. Socially. Pangangailangan ng tao yan. Nakuha niyo po? Then lead us not into temptation but deliver us from evil. Yun ang ibig sabihin, ito yung pangangailangan natin spiritual. Anong sinasabi ng Diyos? Ito yung puso ng Diyos sa atin. He wants us to learn how to pray. Ngayon, marami sa atin, ay, ayoko mag-pray, nahihiya ako. Bakit? Eh kasi ta lagi na lang ako hihingi ng tawad. Lagi na lang ako, mali, lagi ako mali. Kasi nga, ang gusto ng Diyos, tumingin ka sa Kanya, hindi sa sarili mo. Kaya pansinin mo, nauna pa yung give us this day. Di ba? eh, ito, this day, araw-araw. Di ibig sabihin, yung prayer ito, pang araw-araw. Tapos -araw. forgive us our sin, pang araw-araw. Anong ibig sabihin? Hindi surprise ang Diyos sa'yo na nagkakamali ka araw-araw. Okay ka ba dyan? Eh, pastor, ka problema eh. Pare-pareho yung mali ko. Hindi ako nagbabago. Hindi ako, na, hindi ako, hindi ako nag, ano, nag, nag improve Alam niyo sa buhay, minsan may mga bagay na hindi agad mag improve overnight. Kasi matututunan mo yan over time. Ang mahalaga, you learn to uh, three steps forward, at kung nagkamali, two steps back. Tapos three steps forward ulit. Tapos two steps back. Unti-unti, umaabante ka rin ng isa. may mga improvement. Yung iba, eh, ang tagal na eh. Pero isang bagay na pangahawakan mo, when God promise you something, Lord, ito na naman, naulit na naman. Pero thank you, sabi mo, ay a new person, mawawala ito. And you will be surprised. One day, biglang, patnawala na lang? Marami akong ganong karanasan sa buhay. Hindi akong perfectong tao. Yung mga pagkakamali ko, isa pa ulit-ulit. Tapos kaiyak ka, nag-iyak na -iyak, -iyak, sa Diyos, inaayos naman niya. Unti-unti, nag improve Minsan babalik ulit, pero mag improve Kaya alam ko na walang, kaya si God gusto yan, lapit ka ng lapit sa akin, ako tutulong sa'yo. Okay ba yan? Pakikalabit mo yung katabi mo. Okay na, nakatulog ka na naman. Tutulungan ka ni Lord. Di ba? Ay, nahiya na ako. Nakatulog din naman ako. Okay lang yan. Basta gigising ka lang ulit. Mas masama yung walang gising. Mas mabuti yung may tulog. Di ba? Ano ninyo? So, uh, ay, sorry. Mas maganda walang Basta, pahala na. Ganun na lang. Now, eto na tayo ngayon. Kung naalala ninyo, eh, paano naman yun, pastor? Sabi niyo, until now, you have not asked for nothing in my name. Ask and you will receive. Ganda naman, ask, you will receive. Eh, Lord, eh, Pastor, ang dami ko nang inask, Walang receive. May experience yun na ba yan? Some people, they don't want to pray anymore. Wala namang receive eh. Parang hindi naman ako pinakikinggan ng Diyos. Nas nakaka-frustrate pa. Pag nakinig ako ng turo, kayo parang dami niyong na-receive. Parang halos lahat ay pagpray nyo, niyo, natatanggap niyo. Now, let me encourage you. Hindi totoo yan. Kung pinatit sinagot ng Lord ng yes lahat ng prayer ko, ubus na kayo. Huwag <laughs> niyo mamimisinterpret, ha? <laughs> Kasi, hindi naman ako laging masaya pag may natutulog eh. <laughs> Minsan napapapray din ako, Lord, bakit matulog ng tulog yun? No, no, ano ba yun? Talagang na, nananajab ba yun? Ano? Sabi ng Lord, may sakit yun anak. Ah, ganun ba? Ay, buti na lang. <laughs> Naku, ano niya? Mar marami akong bagay na hindi sila sagot. It, always reminds me na yung prayer, hindi yan para nakikipag-usap ka kay Jeannie, na isa po'y alipin mo, na wala siyang choice kundi gawin yung wish mo. Kaya siya Diyos, siya ang may desisyon. Okay ba yun? Kaya ho, whenever I receive no as an answer, I thank the Lord. Because I believe that He is indeed God and I am human. Ang nakuha natin, ang, kaya lang, ang hirap talaga. Isipin niyo mabuti. Yung iba, pinagpray gumaling. Yung iba, lumala. Dito, <laughs> mag -isipin niyo mabuti. May, kaya mayroong nagpa-pray sa akin. Gumaling by miracle. Yung iba talaga inisip na, dali mo kay pastor, gagaling yan. Namatay. Paano? Kasi sasabihin ng isang ba, huwag ka lalapit yan, namamatay. <laughs> so, sangka, ganda nga nun eh, kasi para alam ninyo na hindi ako nagpapagaling si God. Nakuha ninyo? Kasi kung lahat tayo, parang lahat na lang, lahat ay pag ko, gagaling, aba, wala na tong katapusan. Ito'y magiging pagalingan na lang to ng ano, ng mga may karamdaman. Nakuha ninyo? Kaya, kaya, bisa masakit eh. Bakit ako nag-pray? Tagal-tagal na. Pera, pera, wala pa din. Hindi ka nagtatrabaho. Anong gagawin mo? Sabi ni Lord, ang di nagtatrabaho, hindi Hindi kakain. Kasi minsan ang gusto natin kagad yung big time na darating. Yung parang lahat, mabilis. Yung parang pagkasinagot ng Lord, Uy, nanalo ako sa loto. Na, eh, ganun ba? Hindi ganun sumagot ang Diyos. Minsan tuturo ang anayon, Ba't yung asawa ko? Lagi na lang nangangaliwa. Iisa lang naman ang kaliwa niya. Di ba? Eh kasi, tinuturoan ka siguro ng Diyos paano ka maging mabuting asawa. Kasi sa bawat ganyang bagay, may tinatawag na two, takes two to tango. Di ba? Minsan, ang tinuturo sa ng Diyos, anak naman, paano ka naman hindi ba asawa mo? Hindi pa nakakarating, pinapagalitan mo na. Hindi pa ka nakakaalis eh. O aalis ka na, o ano alas ka na naman babalik niyan. So, paano naman gaganahan yan? maging excited umuwi. Hindi pa nakakalis bidong ng bunganga na parang la, merong ano parang may ano merong labok sa tenga. Kaya, pag uwi pa lang ayaw na gusto pumunta sa quarantine. Di ba? Kaya, kaya sinasabi ng Diyos, sabi naman ng Bible yun eh. It is better to live in a desert than to be with a contentious woman. Di ba? Minsan tinuturuan tayo ng Diyos. Are you following? Kaya ganun din yung mga lalaki. Bakit yung asawa ko? Ayaw, hindi ako pinaghahanda ng pagkain. Eh wala ka naman pang biling binibigay. Asa ka pa? Diba? Asa nang niluto mo? Diba? Asa nang pagkain? Wala ka naman binigay na pera. Nakuha niyo yung sabihin. Misan, iisipin niyo mabuti yun. Hindi sa ayaw ng Diyos sumagot. Meron dahilan ang Diyos. Now, kaya may, noon pa si Bill Hybels ay ginakasangkapan ng Diyos ng matindi bago na-expose ang kanyang kahinaan, maganda yung kanyang suggestion. Sabi niya sa kanyang aklat na too busy not to pray. Sabi niya, sabi niya, if the request is wrong, mali yung request, mali yung hinihingi, Lord, patayin mo na yung asawa ko para makapag-asawa ko iba. Sigurado no yan. O kaya naman, gusto mo yung isang lalaki, may asawa, Lord, patay mo yung asawa niya. hindi yan sasagutin ng Diyos. Okay? Ngayon, if the timing is wrong, diba? sabi ni Lord, slow. Huwag ka magmadali. Mabaga, mali eh. Kunyari, five years old ka palang, Lord, gusto ko naman kapag-asawa. ba? Eh, talaga hindi ka pag ng Diyos. Marahil pag six ka na. <laughs> Joke lang. Now, yung iba naman, Mali ikaw, ikaw ang mali. Ibig sabihin, hindi ka pa ready. Hindi ka pa ready para sa ganong responsibilidad. You're asking for a certain position na hindi ka pa handa. Di ba? So, sabihin ng Lord, grow. Ha? But if the request is right, the timing is right, and you are right, tamang-tama, for sure, God says, go. Okay, man? Kaya, ang tanong, paano ka madidetermina kung go na? Yun. Kaya ito ang sikreto unleash God's power, persevere in prayer. Huwag kang susuko. Keep on praying. Kasi ang prayer, yan ang ating expression ng ating relationship sa Diyos. Kahit sa mag-asawa, kapag hindi na kayo nag-uusap masyado, lumalab daw ang damdamin sa isa't isa. Tama po? Lumalab daw. Pero kung lagi kayong nag-uusap, laging lalong tumiyatamis Yung iba, nawalan na ng gana. Hindi eh, ka naman nakikinig. Di mo naman ako sinasagot ng oo. Oh, ayoko na. Ganon din yung iba na frustrated sa bagay ng Diyos at sasabihin nila, hindi naman sinasagot yung prayer ko. Hindi na, ayoko na. Hindi na ako naniniwala sa Diyos. Ay, isang halimbawa niya ng CNN, for example, yung founder niya, si Ted Turner, tumalikod yan sa Diyos because he was praying for the healing of her sister, of his sister. Ay, nung nangyari, hindi gumaling. Naggalit sa Diyos kaya hanggang ngayon siya hindi naniniwala sa Diyos. Naintindihan natin? Bakit hindi niya naintindihan? Ulitin ko, na yung prayer, it's a relational prayer. Yan ay nagtatagpo ng relationship. Kung wala kang relationship at magtatampo ka, wala ka talagang pagmamahal sa Diyos. Ginagamit mo lang ang Diyos para sa ating kapakanan. Ulitin ko, hindi natin siya alipin. Siya pa rin ang ating Panginoon. Kaya when we pray, we come to Him, we acknowledge that He is our God. Kaya sabi na, kaya itong ang gagawin natin. Pagpapatuloy natin, remember sa Luke 11, after yung turo, verse 4, pagdating sa verse 5, andun yung karugtong. Tuloy tayo. Kaya ito yung apat na makikita natin kapag sakaling ang sagot ng Diyos ay no. Anong ating dapat gawin? Or maybe wait. Anong dapat natin gawin? Remember, to have a proper perspective and then understand the plan of God. At hindi lang yon. Continue to hold on to His promise and never to always praise our our God. Okay, bayan. Kahit ano pang sagut niya, patulad ni Habakuk, hindi si ng Lord yung prayer niya. Ano sabi niya? Kahit hindi magbunga ang trigo, magpupuri parin ako sa Diyos. Okay, bayan. Okay. So tina natin isa-isa. Simulan natin sa perspective. Then he said to them, suppose one of you as a friend and goes to him at midnight. Remember, nagtapos siya sa deliver us from evil, di ba? Then suppose, bilang tinuloy niya yung kwento. He said to them, so, so, then he said to them, suppose one of you as a friend and goes to him at midnight and says to him, friend, let me three loves. Pahiram naman ng tatlong ano, ano ng tinapay. Hamiya, for a friend of mine, ano ulit-ulit, mangiram ka na ano, Kailan ka pumupunta? Midnight? Midnight? At sabi niya, pahiram ng tinapay. May pisita ako. Habi niya, pumunta sa akin mula sa malak malayong lakbayin. And I have nothing to set before him. Tingnan niyo ha. Anong oras sa dumating? At tumihingi. Midnight. Sa atin, hindi natin ma-appreciate yun. Kasi sa atin, midnight, marami pang bukas na tindahan. May 7-Eleven. Di ba? At saka maliwanag pa. Yung sa kanila, pag sinabing midnight, talagang midnight. Walang, walang telebisyon. Walang ilaw. Nai-imagine ninyo. Sobrang dilim yun. Di ba? Pag sinabi mo midnight, talagang tulog na tulog na ang tao noon. Eh, kalabit mo yung katabi mo, hindi midnight ngayon. Mid-afternoon. <laughs> De, tulog ka lang. No, tuloy tayo. Tapos, di ito na. Sabi ka ng midnight yun. Hindi biro yun, ha? Buti sana kung ang hinihingi niya, emergency. Kapatid, kaibigan, kaibigan, yung asawa ko, nalaglag, bago kang ulo, tulungan mo ako. Medyo may dahilan pa eh. Ito, anong hinihingi? Tinapay. Anak ka naman ng tinapay. Ba't mo naman ako gigisingin ng gantong midnight? Ah, Nineteen na Ah, andiyan pa kayo? Hindi kailangan niyo ma-imagine na habang binabasa natin. Tapos sabi niya noon, And from inside, the answer says, It says Huwag mo na ako istorbohin. Habi niya, yung pintuan sarado na. At yung mga anak ko, tulog na. Pati ako. Sabi niya, hindi na ako makakabangon para bigyan ka pa ng kahit anong bagay. Pag-isipan niyo mabuti. Noon, ang tirahan nila, isang ano yan, bahay, isang silid lang yan. Sama-sama na sila. At noong mga panahon na yon, maraming mag-anak. Isipin mo kung meron kang Sampung anak. Nasunod-sunod mo kakatabi at masama pa yung mga bata. Una, danto yung pintuan. Tapos ikaw dito sa dulo. Pag tumayo ka, Hoy, gising kayo, gising kayo. Kasi magigising sila lahat. And isipin nyo ko isa sa mga anak ninyo ay mga one year old lang. At nagising. Napakahirap patulugin yan. naiimagine imagine nyo? Grabe, ang hirap itong kwento nito ha. No, ito na, sabi niya, hindi ako makakabangon. Understandable na yun. Kaya lang, bakit? Sabi nito, tinan I tell you, kahit sila ay, amin, hindi siya babangon at magbibigay dahil kaibigan. Ngunit, sabi niya ganoon, dahil siya ay makulit. Yung kulit dito, ang ibig sabihin ng persistence ito, yung kulit dito, yung walang yang kakulitan. Oh, na-imagine na. Talaga, dahil yan ay walang yang makulit. Ah, nakakita na kayo ng gano'ng walang yang makulit. Yung talagang nakakainis sa parang hindi makaka, maka, hindi ka makakasabi ng hindi. Talagang kukulitin ka talaga. And he will get up and give him as much as he needs. Now, ibig bang sabihin niyan, kailangan gawin mo kay God yan. Yung parang kailangan walang yang makulit ka pag nagpray. Ibig bang sabihin niyan, hindi, isang bagay tinuturo ng Diyos dito, ganito. Sabi ng Lord, kapag lalapit ka sa Diyos, kasi hindi mo gagawin ng isang bagay na mangungulit ka na may konting kawalang yaan. Ulitin ko ah. Kung hindi ka naniniwala sa pagkatao ng tinatawag mo. Kaibigan ko yan. Alam ko, ibibigay at bibigay yan. Sa madalit salita, in contrast, kilala ko yung tatay ko. I have the right perspective about my God that I know my father. He is so perfect. He will never commit mistakes. And for sure, when I come to him without shame because of our relationship, hindi ako mahiya dahil I know my dad. Are you following? Di kilala ko yung tatay ko eh. Ba't ako mahihiya? Pero ko yung tatay ko, talagang, ano, hingi ka na naman? Tay, baon lang naman pa. Baon ka ano naman ng baon. Pasok ka lang, walang baon. Mahirap ang kahumingi. Pero kung kilala mo yung tatay mo, nako, hindi ka mahihiya. Parang ganito, God wants us to come to Him with a childlike faith. Kaya childlike ang issue dito, ganito yan. Kapag ang anak mo, mga three years old, ang cute-cute, chubby, chubby, chubby. Biglang lumabit, daddy, daddy, daddy. Ala una, kakatulog mo lang dahil galing ka sa opisina tapos sa kapahinga ka na tapos gumihirikan. Ngayon, nasbigla nang mapilit sayo anak mo na three years old nang kit kit kit. Ngayon, tadi, ko mo kon tubig. <laughs> <laughs> ano ka dog nang? Probi, Sige, sige, sik sik. Bababayan, tama? Pi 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 kit tubig yan. Subukan mo yung asawa mo maganyan. Sweetheart, ehit big. Ano ka ba? Wala ka bang ganang? Tutulog ang tao eh. ngayon ako nakapahinga. Ang lalim na ng tulog ko. Tapos gigisingin mo ako. Grabe ka. O kung malaki-laki ng anak yan, ganun din na sasabihin, tama? Pero ito, bata, childlike. Ang mga childlike, hindi nahihiyayan. Minsan nga yung anak, sabi nga ni Mike sa akin kanina, anak niya, nagtuturo siya, umakit sa pulpito eh. Hindi niya naisip ng daming tao. Kasi yun ang childlike eh, yun yung attitude. At sabi ng Diyos, yan ang gusto kong meron kayo whenever you come to God in prayer. Kasi yung tatay niyo, napakabait. At siya yung tatay mong malalapitan na handa kang pakinggan. Ang problema, hindi tayo handang magsabi sa Diyos ng ating pangailangan. Hiyang-hiya tayo magsabi sa Lord. Lord, kung pwede lang, pahingi. Kung okay lang po. Hindi, pag lumapit ka, dahil may relasyon ka, naintindihan mo ba talaga yung relasyon mo sa Diyos? Eh, ang dami kong pagkakamali. Naintindihan mo ba ang binayaran ni Jesus Christ at ang kasalanan mo? That you come to God in, with, by His grace? Naintindihan mo palaga na that God is answering you not because you're good, but simply because God is good and His Son is perfect sacrifice for hours for our sins. Yun ang ating Diyos. Yun ang nakakalimutan natin. Alam nyo, ito ah, itong ito, kaya ako dinala, itong ano nang lalagyan ng telepono ko, may andito ID ko. Noong Thursday, nawala. Nawala na sa noong una, nahanap ko na. Dahil sa umiidad na rin ako, ang laki yung nakakalimutan, siya ko nalalagay. Di, Naisip ko baka nung nagpray ako dito, naiwan ko. O kaya nung nag-gym ako, o kahit ganto katawan ko, nag-gym ako ha. <laughs> baka sabi niyo, oh, kaya inunahan na kita. <laughs> di ba? So, kaya nung nag-gym ako, naiwan ko. Pero sabi ko, iniisip ko lahat kung saan. Di, ayoko namang kulitin yung asawa ko, hanapin mo, yung mga anak ko, hanapin mo. Papapagalitan lang ako. Ano ka ba? Laki mo na lang nawawala yung mga gamit mo. Ganyan, di ba? Hindi naman ganun yung asawa ko magsalta. Simple lang. Oh, nawala na naman. <laughs> di ba? Ganun lang. Mabait yan eh, mabait. Pero, siyempre ako naintindihan ko naman kasi nakaka naman talaga, di ba? Na mawawalan ka ng gamit, di ba? So, ito na. Sa so, totoo lang, ang tagal ko nang hinahanap. hinahanap ko sa lamesa ko, sa tabi. Di ba? Ito yung may side table yung higaan mo. Na, diyan ko hinahanap, diyan ko nilalagay telepono. Wala. Hinahanap ko sa sa table ko sa opsina. Wala. Hinahanap ko. Lahat hinahanap ko na wala. Hindi ko makulit sila ang anak ko, hindi ko makulit. usap lang ako, hanap niyo naman. Oh. Kasi nahihiya na ako talaga. Kasi pangalawan eh. dieto na. Iyak na ako, eh, God. Kagabi. Sabi ko, Lord, napin niyo naman yung wallet ko. Nandun din yung pera ko, Lord eh. <laughs> Saka yung ID ko. Pwede po ba? Hanggat naiyak po talaga ako. Sa totoo lang, naluha ako sa pag-pray. At nakatulugan ko na nga sa iyak. Maniwala ka sa hindi, kagabi, na naginip ako. Nilagay niya yung wallet ko doon sa tabi ng lamesa ko. Nilagay niya. Kaya agad-agad pagkasabi ko, Lord, nagising ako, ang una kong tinignan yung lamesa. Nandun! Ah! Hallelujah! Nandun! Sabi ko, Lord, grabe ka. Ang liit na yung panalangin lang to wallet lang, hinanap mo pa. Alam mo, big or small, when you come to God, come to God with a childlike faith. As in, tay, ikaw ang tatay ko. Kaya nga, nung una ko sinabi sa asawa ko, Twitter, sweet, andito, dito, Hindi, iniantay ko sabihin niya, talaga naman ata nandyan lang yan, di ka tumitigin eh. Hinahanap yung ginagamit mong bibig mo, Undi, mata dapat. hindi mata Hindi siya sumagot ng ganun. Talaga, kasi alam naman nilang hinanapang ko na yun eh. Pero, sinong naglagay? Sabi ko, hindi ba anak mo? Hindi ba ikaw? Hindi ba yung anak natin? Hindi. Kaya kinintok sa mga anak ko. Walang naglagay sa kanila. And I praise God. Si God. Nakikinig. Nakuha ninyo? Now, this is amazing part. Kabakit mo siya lalapitan? Parang sabi ng kaibigan, wala na akong ibang lalapitan kundi ikaw. Ikaw lang ang able na pwede kong lapitan. Kaya kukulitin na kita. Pag-isipan ninyo, kung wala ka ng ibang mahanapan ng tulong, sigurado ko, wala ka na rin na ibang pupuntahan. Kaya praise God that our God is able. Kasi kahit na lumapit at kulitin mo siya, wala naman sa kalagasang tinapay, eh. ano magagawa niya? Tama? Kahit anong kulit mo, wala akong tinapay. Eh. <laughs> Nakuha! Nakuha ninyo yung sabihin? Kaya ito, Buti na lang si God, yung tatay natin, pag-aari niya lahat ng bagay. Pag-aari niya ang Kasabi sa Psalm 50 verse 9, pag-aari ko pati yung mga baka, pag-aari ko yung mga ibon, hindi ko kailangan ng anumang bagay sa ibula sa inyo dahil pag-aari ko ang lahat ng bagay at yan ang tatay mo. Yan ang tatay nating sa langit. Yan ang tatay nating nilalapitan. Naniniwala ka man talaga. Yun ang tanong eh. Ngayon yung pangalaw, available. Sabi ng Panginoon Diyos, my eyes is lifted up to the mountains where my help comes from. Ano siya sabi niya? Itong amazing dito. My help comes from the Lord. At hindi siya natutulog. Itong kaibigan ko, antok na antok na. Pero ang tatay ko, hindi natutulog. Available 24-7. Kaya ho, hindi nyo kailangan magdalawang isip na lumapit sa Diyos. At hindi lang 'yon. Buhay siya nung si, si Job, hindi niya maintindihan kung ano talaga yung kanyang sitwasyon. At hindi niya maintindihan ano na, yung sobrang kapigatian niya Tapos ito pang mga tatlong niyang kaibigan inuusig siya, at sinasabi ikaw may kasalanan. Sa ano sugot niya? My Redeemer lives. At 'yun ang aking pag-asa. I-check niyo na lang po kung ano, hindi ko nababasahin ngayon kasi wala na tayong oras. Okay? Sabi niya, My Redeemer lives. Buhay ang Diyos natin, hindi siya patay. Are you following? Alam nyo, minsan kahit nang, minsan, na minsan nai-stranded ka, na alam yung unang panahon, na uu, naiiwan mo pa isusi mo sa sasakyan, hihingin pa, Lord, hindi ko po ma uh, mabunot, pwede niyang pakihawak yung kabilang alambre. As in, you are asking God kasi totoo siyang buhay. Nakuha ninyo? Lord, pakibunot nyo naman sa kabila, hindi ko mabunot eh. And believe me na, sobrang Totoong nangyayari mga ganong bagay. May papaliwanag ko sa inyo. There was a time, inutusan ako ng Diyos pumunta sa Chicago. Pagpunta ko doon, wala akong ano ha, wala akong contact, wala akong kakilala. So just to make the long story short, nagkaroon ako ng matitirahan, Tapos yung host namin isa, sabi ganoon, kinuha na kita ng limusin. Doon ka sasakay, papuntang airport. Akala ko ihahatid ako. Sabi niya, doon ka nasasakay. Ikaw na lang magbayad. Kinakabahan ako. Ba't naman limusin pa kinuha? Pwede naman ordinary yung taxi na lang, di ba? Sabi ko, Lord, paano to? Hindi ko po di ang aga-aga, lumabas na ako, papunta ako airport, andyan na yung limusin, sakay ako. Parang may pera. Pag-upo. Mami, konti, hindi pa naglalayo, lumalayo, mayroon na Pastor, pwedeng makasabay sa airport? Ay, sige, halika, sabay ka na. Total airport din naman ako. Kaya lang mauuna akong bumaba. Sabi niya, kasi yung airline ko dito, eh, siya doon sa kabilang terminal. Ay, okay lang po. Hindi ganyan, no? Tapos di nakasakay na. Sabi niya, Pastor, pwede po bang ako na lang magbayad? Ding! Oh, di ba? Last time ko, eh, kunyari, magkukunwari pa, ah, sige. <laughs> <laughs> diba? Diba? Alam ka naman mag pa ako, di ba? Sige, nga diba di ba? So, bakit naman, bakit ka ikaw nag... Kasi po, nare-reimburse ko po ito sa opisina namin eh. So, total, talaga naman bumiyahi ako. Di ako na lang para ma ko. Okay. Diba? bakit? Ang Diyos, may mga uwak na ipapadala para lang mapakain ka. Kung ikaw ay tunay na nakasama, ano kung sumasamba sa Diyos ni Elijah. Na hindi niya sabihin, yun ang tatay natin. Kaya nga, hindi tayo nahihiyang lumapit sa Diyos at mangulit sa Diyos. Hindi dahil sa para pilipitin natin ng Diyos, kundi makita natin ano ang nais niyang isagawa para sa atin. Kasi minsan habang kakukulit mo, sasabihin sa inyo ng Diyos, ano problema? Katulad dito, hindi tulad dito. Sabi niya, eto, ay, ano ba nangyari dito? Wait lang ah. Kamali ako. Ito. Itong mamang to, dinakulong sila scientist. Russian scientist ito. Nakulong sila. Yung kulungan, nasa desierto. Eh di sabi niya doon sa kabilang, kasama niyang scientist din. Sabi niya, Tol, pinag-aralan ko pa paano tayo tatakas. Tumakas sa tayo. Ikaw na lang, sabi niya. Di siya na lang, tumakas. Nung nasa gitna na ng desierto, nako, walang tubig, walang pagkain, sobrang init, bumalik sa kulungan. Pagbalik sa kulungan, oh, ba't ka bumalik? Sabi niya, eh kasi, ang hirap pala. Alam ko. Ba't mo alam? Ginawa ko na nung dati yan eh. <laughs> e, eh, ba't hindi mo sinabi sa akin? Eh, kasi baka sabihin mo sa akin, negative thinker ako. <laughs> di ba? Alam niya ganyan, di ba? Padamat, huwag ka negative. Sabi niya, ito ganda sa Panginoon Diyos. Sasabihin niya sa iyo yung totoo. Kung bakit hindi niya sinasagot, bakit ano? Kasi minsan kaya takako kulit natin, paulit-ulit sa Panginoon Diyos, hindi para makinig si God, kundi para matuto tayo makinig kay God. nasusudan Hello? Nakuha niyo Kasi hindi tayo nakikinig minsan sa Diyos, tayo nagdidikta sa Diyos eh. Minsan gusto ng Diyos, makinig ka naman. Kaya matagal minsan, hindi siya pa sinasagot. So, sasagutin ka ngayon. Ngayon, ito na. Makikinig ka na sa Diyos. Yun si Jesus. Minsan, sasabihin siya ng Diyos, alam mo problema, anak. Maraming dahilan kung bakit hindi, hindi, ano, no, sinasagot ang Diyos ang prayer natin. Minsan, sasabihin ng Lord, anak, your sin separates you from me. Di ba? May kasalanan kay Ingi mo ng tawad. Baka mayroon kang ginagawa na hindi mo alam. Yung unconfessed sin. Sinasabi sabi mo sa Lord. Ngayon, hindi lang yon Baka mayroon kang unforgiveness. Baka galit ka pa rin. Para malaman mo kung may unforgiveness ka ganito. Hindi ka willing makipag-usap ng matino sa tao na yon Naalala nyo yung mga kapatid ni Joseph? They never spoke politely to Joseph. Bakit? Kasi they hated Joseph. Kaya alam mo, pag may bitterness, hindi ka maganda. Ano? Kunyari, manghiram ka lang na, pero ng ball pen. Ito na, thank you. Papel, penge. Pero kung magkaibigan kayo, ah, pwede makahingi ng ball pen. makahingi ng ball pen. Ah, ito, ito. nila diba, hindi, hindi yung parang sapit ng lahat. Ito ball pen. Pas, pag, pag may nagre-request, ayan na naman, nagre-request na naman. <laughs> Bakit? Hindi ako pwede. Ah, alam mo na kagad, there is something wrong in your heart. Minsan nga nakikita mo palang, amoy pa lang ha, tabango pa lang. Ayan na siya. Makaalis na nga rito. Sa service, minsan nagkakaganyan pa sa service. Makita pa lang, ngumiti pa lang. Hello? Ngumiti, ngumiti pa. Di naman nagbabayad ng utang. No, may ganun na naiinis na kagad. Tapos pag nakita mo, nagwa-worship pang ganyan, pataas-taas ang kamay ganyan. Pataas-taas pa ng kamay. Ang kapal naman nito. Ang tagal na ng utang niya, hindi pa rin nagbabayad. Maraming ganyan. Uh, hindi dito, siyempre, sa first service. <laughs> <laughs> Joke lang. <laughs> hindi sa CCF, sa ibang church. <laughs> okay? So, may ganun, may mga unforgiveness. Mayroon ding marital issues. Ano yung marital issues? Sabi niya, if, you do not, if you're not considerate to your wife, the Lord will never answer your prayer. They, there would be hindrance to your prayers. Kaya hindi nasasagot kasi, hindi ka ano, hindi ka magiliw sa asawa. Alam nyo, praise God sa ganyan, alam nyo, pag anything na pinag ko para sa asawa ko, sinasagot ni God, ewan ko. Oh, totoo. Eh, na, ito to, kwentohan ko lang kayo. Pasensya na kayo, mahaba talaga ako magkwento, pero marami kasi akong karanasan sa Diyos eh. Marami rin mga un unanswered prayer ha. Dito, minsan may bisita ako Muslim from Iran pero hindi siya terrorist. <laughs> so, from ano, Iran, nakaibigan ko siya, inventor siya, so tumira siya sa bahay. Sinishare ko siya ng gasper. Habang naglalakad kami, punta kami sa isang mall, sabi ko ganyan, you know what? I've been dreaming to buy this for my wife. Sabi sa kanya, keyboard, kasi keyboard ni isang misis ko eh. Sabi niya, I've been dreaming to, to, buy, him to buy her this. So, sabi niya, I thought your God answers your prayer. Why don't you pray? Macho. Para alam niya yung, oo nga, no? baka ito yung chance ko, masyaran ko siya ng gospel, na marinig niya talaga ang Diyos ko, totoo. Nandun ako, nagpray talaga ako, Lord, pengin itong keyboard na ito pa sa asawa ko. Would you believe, pag uwing pag uwi ko, may tumawag, Pastor, may nagbigay sa'yo ng cheque dito. Ha? Saan galing? Basta, pinabibigay lang. At lang magkano halaga. Bibili, kaya nang bilhin yung keyboard at saka yung mga par para paraparnalya o kaya mga accessories. To make the long story short, naiuwi ko yung keyboard. Sabi ng Muslim, Wow! Your God is true! From now on, I am Christmas. What do you mean Christmas? Christian here, Muslim down here. Why? Um, Amya? Yeah, because I have many wives. Sabi um, yeah, niya, I cannot just give them up. Kaya, Christmas, okay? Christmas. <laughs> Kasi hindi pa daw siya ready maging Christian ng buo. May marami pa siya kasama eh. Pero nakakatuwa, talaga ang Diyos nakikinig. Amen po? At minsan, we are asking with the wrong motives, obviously. And the Lord will impress that upon you. Sabi niya, anak, nalimutibo mo eh. Anak, as you read the scripture, as you're praying, as you read, pinapakita ng Diyos, maliyan, maliyan. So, naitutuwid ka ngayon. Or maybe there's an idol in your heart, pero ng nang pray, kasi ina-idolize mo na yung lalaki, ito lang ang mapapakasawa ko, yung babae, ito lang, ito lang, wala nang iba. Pero sinicheck ng Diyos yung heart mo, nagiging idol na siya sa iyo. Kaya tatanggalin niya, yung sayo. Antayin, niya. sa iyo. Yan tayo tanggalin Hanggang sa ma-expose siya, because as you persevere in your prayer, at hindi ka sumusuko in your relationship with God, doon niya may reveal niya sa iyo, anak, because He is the truth, and the truth shall set you free. Sabi niya, may a problema ka, anak. May problema ka kaya hindi ko sinasagot yung prayer mo. You're not ready. Are you following? Kaya importante yan. Kasi sinasabi ng Lord, persevere in prayer. But, always have confidence to enter the throne of grace so that we may receive mercy and find grace to help in time of need. Nasusundan po? Kaya be confident, lapit ka sa tatay mo. Dahil yung tatay mo is able, yung tatay natin is available, yung tatay natin is alive. At yan ang tatay natin. At hindi siya nagkakamali. Kapag hindi niya sinagot, alam niya kung bakit. Kasi hindi siya nagkakamali. Naalala niyo yung kantang, God is too wise to be mistaken. God is too good to be unkind. When you don't understand and when you can't see His hand, you can trust His heart. Nasusunan po. Now, ano pa? Minsan, ito ala perspective. God knows better. And, and pangalawa, may plano siya. Minsan, yung, yung gusto mo, mas maganda yung plano ng Diyos. Di ba? Minsan, mayroon siya mas dakilang plano. Tingnan nyo, sabi ng Panginoon. So, dahil na, sinabi ko na sa'yo, you can be confidently come to God. So, I say to you, ask. Ang ibig sabihin ng ask, ipinag-uutos, imperative. Ask, inuutos ko, mingi ka. And keep on asking kasi present eh. Ask. Sabi niya, and it will be given to you. Sabi niya, seek and you will find. Knock and it will be open to you. Now, hanggang kailan ka mag -aas? Until you receive. Hanggang kailan ka mag -ahanap? Hanggang makita mo na. Hanggang sa hindi mo na kailangan. Kailan ka kakatok? Kailan ka titigil ka matok? Pag may sumagot na. Di ba? At magbukas ng pinto. Ba't ka kakatok kung may sumasagot na? Tama ba? Kaya huwag ka titigil. Yun ang sasabi ng Panginoon Diyos. Sabi niya, for everyone who asks, receives. Receives. And he who seeks finds and to him who knocks it will be opened. So God is saying, ipinag-uutos e, ko sa inyo ngayon, maghingi ka na. Pati hindi ka umihingi, natatakot ka ba sa akin? Hindi mo ba ako kilala? How can you know me kung hindi mo ako lalapitan? You ask. How would you know na mali ang hinihingi mo If hindi mo binabasa 'yung gustuhan ko? You ask. You seek. Kasi ang gusto ng Diyos maging intimate tayo sa kanya. Maging malapit ang puso natin sa kanya. Nasusundan po. Si David, ang dami niyang hinihiling kay God. Sinasabi niya, God, paano ba to Kasi biro niyo, anointed king na si David. Pagkatapos, nung nandudun na siya sa palasyo, naku, gusto siyang patayin ni Saulo. Dahil sa inggit nung ano ni Saulo. Kaya, pwede niya niya pag-pray, no? patayin mo lahat ang aking kaaway. Pinag-pray niya ng una yon. Pero isang araw, hindi niya na ano, nagbago yung kanyang damdamin as he kept on praying to the Lord. Naging iba yung kanyang panalangin. The Lord changed his desire. Ano sinabi, ng, ano sina, ano sinabi niya sa Lord? Ito na, sabi niya sa Lord. Tingnan niyo. One thing I have asked from the Lord. Ang konteksto niya, hinahabol siya ni Saulo. So that I shall seek, ano, hahanapin ko si God, niya, that I may dwell in the house of the Lord all the days of my life. Yun ang hangad ko. Lord, hindi ko hangad yung trono. Pinapatay niya ako. Hindi ko siya aagawan ng trono. Alam ko ano, anointed ako bilang king. Pero hindi ko mamadaliin. Kasi ikaw ang gusto ko. Minsan, hangad-hangad natin posisyon. Sabi Lord, talaga bang ako ang gusto mo o yung posisyon? Hangad-hangad natin, Lord, bigyan mo ang kotse. Yung ano mag gusto mo, ako o yung kotse? Hello? Kasi iba, hingin na yun. Lord, bigyan mo ang trabaho. Binigyan ng trabaho. Binigyan ng ano, negosyo. Pato. Mag-alaga ng pato. O di inalagaan niya yung pato. Hindi na nakate ng service. Kasi lagi binabantayan yung pato. Dumating si Lord. Kinuha na yung kanyang church. Naiwan siya. Lord, ba't ko ako iniwan? Walang mag-aalaga sa pato. <laughs> gusto niyo ba yan? <laughs> Naintindihan ninyo? Minsan, ano, hingi tayo na hingi sa Diyos. Hindi natin gusto ang Diyos. Gusto natin yung binibigay ng Diyos. Kaya sabi ng Panginoon Diyos, Teka muna, Katulad ni David, that I may dwell in the house of the Lord all the days of my, oh, my, law, my, life. To behold the beauty of the Lord. Di ba ang sarap nun? Yun lang ang hangad niya. Bakit? Tatingnan niyo naman. Nung siya po'y nagkaroon ng pakakataon na pwede nang kunin yung pakakataon na birahin na yung ano, si, si Saulo, anong ginawa niya? Tinan nyo. Then Abishai said to David, Today God has delivered your enemy into your hand. Ngayon na, kasi patay. Now therefore, please let me strike him with the spear to the ground with one stroke. Sabi niya, ako na papatay, hindi na ikaw. Chance na to, magiging hari na ako. Pero hindi eh. Sabi niya, I will not strike him the second time, hindi ako ulit. Yak to, isahan lang to. But David said to Abishai, no, do not destroy him. For who can stretch out his hand against the Lord's anointed and be without guilt? Sabi niya, David also said, as the Lord lives, surely the Lord will strike him or his day will come that he dies, or he will go down into battle and perish. Sabi niya, hindi ako. Let God do it. Ibig sabihin, may timing ang Diyos. Basta sa akin, ang importante si God. Ayoko maggumawa ng bagay na hindi nakakalugod sa Kanya. Okay ba yan? Wag, minsan, di may, may mga opisi na kayo, sip-sip. Parang, parang yung gawa mo, siya kumukuha ng credit. Nagkarit-agrit ka, mali yan. Pagpatunoy, yan kumawag iba hindi na ibigay mo na kay God. Remember, promotion does not came, come from the east nor from the west. It only comes from the Lord. Nakakatindihan? Hello. Kaya wag wag nating manipulahin. Let us trust the Lord bakit? Kasi mas gusto ko si God. Mas gusto kong hindi mas gusto kong napiplease si God sa gagawin ko. So the Lord forbid that I should stretch out my hand against the Lord's anointed, but now please take the spear that is at his head and the jug of water and let us go bigay mo na yung kay God. Kasi ang kanyang pag-asa, balikan natin, balikan natin yung prayer niya. Alam niyo kung anong pag-asa ni David? Itong pag-asa ni David, I would have despaired unless I had believed. Dapat lugbok na ako kung di ako naniniwala na makikita ko ang kabutihan ng Diyos sa lupain ng mga buhay. Di ba? Ang kanyang pag-asa yung gagawin ng Diyos. Sabi niya, antayin natin ang Panginoon. Be strong and let your heart take courage. Yes, wait for the Lord. Alam niyo po, marahil ang tagal mo na nagpe-pray Lord hanggang ngayon wala pa rin nangyayari. Sobrang hirap, nahirap, nahirap na ako. Ito pong napaganda, Sabi ng Lord, may plano siya para sa iyo. Tingnan mo kung anong ginagawa ng Diyos para lalo siyang talagang maging kagamit-gamit. When God wants to mold a man to play the noblest part, talaga maging karangal-rangal lang kanyang bahagi, when He yearns with all His heart to create so great and bold a man That all the world shall be amazed. Watch his methods, watch his ways. Mo ang gawa ng Diyos? Sabi niya, How he ruthlessly perfects, whom he royally elects. How he hammers him and hurts him. With mighty blows, converts him into trial shapes of clay, which only God understands. While his tortured heart is crying and he lifts beseeching hands. How he bends but never breaks. When, he, when he's good, he undertakes. how He uses whom He chooses, in which every purpose fuses Him, by every act induces Him to try His splendor out, God knows what He is about. Nasasaktan ka sa mga bagay na pagitimlod ng pag Lord, ang tagal ko na nag-iintay, walang nangyayari. But perhaps God is preparing you for something. Huwag ka lang magmadali. I would never forget how I went through in life. Mula sa Jaryo bote, mula sa pagtitinda ng putot ko cinta mula sa pag ano-anong trabaho ang gagawin. Masipa ka sa trabaho, siraan ka sa dyaryo, lahat. Pero hindi ko maitatanggi na ang Diyos napakabuti para gamitin ang isang ordinaryong tao para gamitin para ipahayag ang kanyang salita sa mga taong tulad niya. God has a plan for you. You may be in pain, I understand that you're, you're, what you're going through, but once you come out like gold from this fire, you will be valuable more than anything else in the world. Are you following? Just learn to wait. Pakinggan po natin ang patutuon ng isang kapatid natin, si Camille Prats Yambao. Panoorin po natin. Sa edad na 5 years old, alam ko nang gusto kong mag-artista. Sumali ako sa isang talent competition at ito ang naging daan ko sa entertainment industry. Bata pa man, sinagot na ng Diyos ang prayer ko na magkaroon ng lead role sa isang movie sa edad na 10 years old. Simula noon, dahil sa pagsusumikap, nagbunga ang career at patuloy ang aking pagsikat. Ngunit sa height ng aking career, nubuntis ako at the age of 22 para hindi masira ang aking reputasyon sa publiko sinadjes ng aking manager na pumunta sa ibang bansa para maitago ang aking pregnancy at huwag aminin na ako ay nagkaanak. Alam kong hindi tama ito, kaya pinili kong magpakasal at tanggapin ang magiging pagbabago sa aking career. Higit na nakaapekto sa direksyon ng aking buhay ang desisyon na yon. I started to question God na sa lahat ng tao, bakit ako pa? Sa height ng career ko? Parang bumaliktad lahat sa buhay ko. Goodbye showbiz at hello motherhood sa isang iglap. Ilang taong nakalipas at the age of 26, namatay naman ang aking asawa dahil sa nasopharyngeal cancer. Sobra akong nahirapang intindihin ang mga nangyayari na yon sa buhay ko. Bigla akong naging single mother na may 4-year-old na anak. Hindi ko alam kung paano ako magsisimula ulit. Hindi ko naiwasang magtanong, Bakit, Lord, bakit? Out of desperation, alam kong si God lang ang pag-asa ko. My curiosity led me to attend Christian services para lalo kong makilala ang Diyos. Sa panahon na yon, natutunan kong isurrender sa panalangin ang lahat ng plano ng Diyos para sa buhay ko. Hindi ko naman naiintindihan ang mga nangyayari, pero sa lalo kong pagkilala sa Diyos, natutunan kong He causes all things, the good and the bad, to work together for the good of those who love Him, who have been called according to His purpose. Alam kong may magagandang plano siya para sa akin, kahit hindi ko pa ito nakikita. At that point in my life, wala na akong planong mag-asawa ulit. Nag-focus ako sa pagtatrabaho para mabigyan ko ng komportabling buhay ang aking anak. Ngunit, may mas mabuti palang plano ang Diyos para sa akin. Habang nasa bahay isang araw, nakatanggap ako ng message mula kay VJ isang grade school classmate na nakareconnect ko nung taong yun. Nagumpisa ang consistent naming pag-uusap at lalo naming nakilala ang isa't isa. Dahil sa takot mula sa mga nangyari sa aking nakaraan, ang dasal ko sa Diyos ay gabayan niya kami ng aking anak. Ang gusto ko lang ay ang will ng Diyos para sa buhay naming dalawa at wala ng iba. Kahit na wala na akong planong pumasok sa isang relationship, patuloy na nagpakita ng intensyon si VJ sa akin at sa anak kong si Nathan. Fast forward to today, VJ and I are now married, enjoying the love we share as a blended family with four kids. Kapag binabalikan ko ang nakaraang labing dalawang taon, sinagot ng Diyos ang lahat ng mga bakit sa buhay ko. Natutunan kong ang pagdadasal ay paraan ni God para maging mas dependent ako sa Kanya at mas maging close ako sa Kanya. Hinayaan niyang pagdaanan ko ang lahat ng yon para ma-appreciate ko ang mga blessing na galing lamang sa kanya. Through his strength, walang malaki o imposible. Kailangan lang nating panghawakan ang mga pangako ng Diyos. Maging persistent sa panalangin at sa pagsik sa will ng Diyos and in his right time, lahat ng pagpapalang hinanda niya para sa iyo ay ibibigay niya. Ang buhay ko ay isang testament ng verse na ito. Jeremiah 29:11 says, "For I know the plans I have for you," declares the Lord, "plans to prosper you and not to harm you, plans to give you hope and a future." What I have planned for myself was nothing compared to God's plans for me. Sa pagkilala ko sa Dios at sa pagsuko ko sa Kanyang plano, hinayaan yang maranasan ko ang higit pa sa inaakala kong blessings, all in obedience to him. Dating isang biuda at single mom, ako ngayon ay happily married na with four wonderful children. Ang aking marriage, pamilya at buhay ngayon ay isang testamento ng kabutihan ng Diyos sa buhay ko. To him be all praise and glory. Amen. Praise God. Alam niyo, hindi pagwa hindi obligado si God i-explain ang mga bakit natin sa buhay. But because of His grace, minsan binibigyan niya pa rin tayo ng pagkakataon na maintindihan yun. Kasi hindi siya yung diktador, siya yung tatay talaga nating nakakausap. Nantinan niyo po, minsan hindi natin ma-appreciate kasi meron tayong mga maling pagkaunawa sa pagiging tatay. Pero yung tatay nating si God, perfect, hindi siya nagkakamali. Kaya He may not, He may not, ano, He may opt not to share or to tell us the reason why. But by His grace, minsan sasabihin niya kung bakit. Tulad ng kinikwento ni, ni Camille. Are you following? Pero itong maganda, dang bibigay ang Diyos ng pangako, at yung pangako na yon dapat tating panghawakan. Kasi once na may pangako na, lalo mong panghawakan. Lord, sabi mo to eh. Sabi mo to. Yun ang exactong sinasabi ko rito. Kaya yung pangatlo ay promise. Tingnan niyo. For everyone who asks, ano sa pangako ng Lord? Receives. And he who seeks, finds and to him who knocks, it will be open. Pangako ng Lord yun. sabi niya, now suppose one of your fathers is asked by his son for a fish. He will not give him a snake instead of a fish. Will he? Sabi niya, o kung hihingi siya ng mga itlog, bibigan ba siya ng Scorpio? Siyempre hindi. Sabi niya, now, anong ibig sabihin ng Panginoon Diyos? Ang Diyos, hindi niya ibibigay isang bagay na alam niyang ikasasama natin. Nasusundan. Kunyari, humingi ka ng isda. Kung talagang ito'y mabuti sa iyo, bibigyan niya isda. Hindi kanya bibigyan ng ahas. Di ba? Kapag ikaw imingi ng itlog, ayaw nga naman, bigyan ka ni Scorpio, di bibigyan niya sa itlog. Kung talagang itlog to, ang kailangan mo. Pero kung ang hindi hingi mo naman ay ahas, palagay ko hindi bibigyan ng Diyos. Lord, itong lalaki na ito, ibigay mo na sa akin bilang ang ko. So sabi ng Lord, hindi. Lord, bakit? Ahas ba siya? Hindi. Ikaw ang ahas para sa kanya. Ah, uh, minsan tayo lagi bide medyo isipin mo rin na concerned din si God sa pinagpe-pray mo. Di ba? Kasi minsan eh, hinihingi natin eh, parang akasa mo tayo yung sagot sa kanilang pangailangan. Minsan iniisip natin, pangailangan natin, eh pangailangan ng iba. Kaya, kaya nga, our Father. Di ba? Hindi lang natin iniisip sarili natin. Minsan, kaya yung mga bagay na tiyak tayo, ibibigay ng Diyos yung mabuti para sa atin. Hindi yung ibibigay sa bagay na hindi. Now, kapag may pangako ka, pwede mo ibalik sa Lord yun. Gan Ito ha, sa karanasan ko, lagi si sabi, pag may pangailangan ako, Lord, sabi mo, hindi mo pababayaan, kaya nilalapit ko ito sa'yo. Kaya ang Diyos, talagang pangawa kami pangako niya. Sabi mo, Lord, pag inuna kita, hindi ko aalalahanin na ito. Ang problema, Lord, ayoko mag-alala dahil ayaw mo rin naman ako mag-alala. Will ni God yun. Lord, gusto ko po matuto ng panalangin. Will ni God yun. Kaya sabi ni Lord, alika, dadaling kita sa Korea. Lord, wala akong pamasahe. Bibigay ko yan. Kasi nangako si God eh. May pangako si God. Naintindihan nyo, kapag namirit tayo sa Diyos, nakaangkla yun sa kanyang kalooban, nakaangkla rin yun sa kanyang palatuntunan. At siyempre, nakaangkla yun sa kanyang karakter. Kaya pwede kang mangulit. Pwede kang mangulit. Halimbawa, example lang. Tuntan na tayo sa, halimbawa sa Luke chapter 18. Samahan niyo lang ako sa Luke chapter 18. Dito, pinakita ng Diyos sa isang bagay na ganun din. Sabi niya, Now he was telling them a parable to show that all times they ought to pray. Lagi kang mananalangin. Huwag kang mawawalan ng gana. Kaya pag sinabing lose heart, hindi lang basta tagay na natin pero lasog-lasog na yung puso. Hindi, buo pa rin yung puso mo. Nagang buo yung paniniwala mo sa Diyos. Sa isang lunsod, mayroon isang West. Sabi ganun, Na hindi natatakot sa Diyos. So, naiimagine na anong klaseng tao to. Sabi, hindi siya gumagalang sa tao. Wala siyang pakialam sa tao. Pero may isang balo doon sa lungsod na yon at balik ng balik sa kanya, sabi niya, bigyan mo ako ng proteksyong legal mula sa aking kalaban. Eh, alam niyo, itong balo, ang kanilang minsan, kahit balo ka, may anak ka pa. Ito, wala, pati anak. Wala nang tutulong sa kanya. Talagang wala na siyang aasahan pa. At sa aming ganoon, tuloy tayo. Kaya minsan niya, ayaw nung West. Wala, unwilling siya. At sa amin sarili niya, kahit hindi ako natatakot sa Diyos, wala akong galang sa tao, pero dahil sa kulit mo. <laughs> Nangyari dahil sa kulit mo. I will give her legal protection. Otherwise, by continually coming, she will wear me out. No, dahil ba sa kakulitan ng tao, kaya siya sumasagot? Hindi. Dahil ang kanyang hinihingi ay hindi bagay na sa lungat sa Diyos. Ano hinihingi niya? Sabi niya ng Panginoon. And the Lord said, Hear what the unrighteous judge said. Nor will not God bring about justice for His elect who cry to Him day and night and will He delay long over them I tell you that He will bring about justice for them quickly. However, when the Son of Man comes, will He find faith on the earth? Para si sabi ng Diyos, kung ang katarungan ang hinahanap mo, dahil ang Diyos ay makatarungan, pakikinggang Kanya. Kanya lang, ang tanong, talaga bang yan ang gusto mong mangyari? Kaya minsan paulit-ulit siya, hanggang sa makita mo talagang hindi, ang Diyos ko makikinig sa akin, kasi yung piningi ko, hindi sa lungat sa Kanyang kalooban. Ito ay ayon sa kanyang pangako. Okay ba yan? Ah, pakikalabit mo ulit yung katabi mo. Sabi will ng Lord nagising ka. Okay? Now, balikan natin. Kaya ganoon din si Jacob. Si Jacob, hindi pa napapanganak, pinangakuan na ng Diyos. Sabi ng Lord, I will bless you and your descendants. At sabi ganoon, And sabi niya, ito sabi niya, may give you the dew of heaven and the fatness of the earth, abundance grain and new wine. May people serve you and nation bow down to you. Be master of your brothers. May your mother's sons bow down to you. Curse be those who curse you and bless those who bless you. No, biro niya yung pangako ng Diyos. Ang problema, nung nakuha niya itong pangako na to, galit na galit yung kapatid na si Iso. Kaya sabi ni Iso, iisawin kita. No, tayo niya, papatay niya talaga si Jacob. Kasi feeling niya, ninakaw sa kanya ni Jacob yung pagpapala. Kung so, ikaw yon, Lord, kala ko, pangako mo to sa akin. ako, yari ako ngayon. Pero ang bait ng Diyos. So, umalis si Jacob, gumawa sila ng paraan. Pumunta sa bahay ng, ano, sa lugar ng nanay niya. O, ito naman. Habang bumabiyahe siya, kinausap na naman siya ng Diyos. Pina pinaalala namin pangako. Behold, the Lord stood above it and said, I am the Lord, the God of your father Abraham, and the God of Isaac, the land of which you lie. I will give it to you and to your descendants. Your descendants will also be like the dust of the earth and you will spread out the west and to the east and to the north and to the south. And in you and in your descendants shall all the families of the earth be blessed. Now, kung may pangakong ganyan, mamamatay ka? Hanggat hindi nangyayari? Hanggat hindi kayo dumadami? Pagpatay ka na, wala na mangyayari. Tama ba? Kaya pangawa kami, Lord, hindi ako pwedeng mamatay. Kaya Lord, dinalapit ito sa iyo. Ngayon, ang problema, minsan kahit alam mo na yan, hindi pa kaya ng puso mong tanggapin. Kaya nung pinababalik na siya ng Diyos, after nagkaroon na siya ng pamilya, nagkaroon na siya ng sariling mga kayamanan, sabi ng Lord, kasama kita, sabi niya, wherever you go, and will bring you back to this land. For I will not leave you until I've done what I have promised you. De, ito na. Nung pinababalik na siya, sabi ng Lord, return to the land of your fathers and to your relatives and I will be with you. Sasamahan kita. Ayaw niya kasi bumalik. Sabi, Patay ako sa kuya ko. Ano, uh, naiintindihan niya? Nako, di, di biyanyahin na, bumiyahin na. Bumas, ano, fast forward, bumiyahin na. Nung bumiyahin na, nagpray na siya, Panginoon, ama ng aking Abraham, ta, ano, Diyos ng aking amang Isaac, sinabi mo, balik ako sa bansa ko at sa mga kamag-anak ko at pagpasasaganain pag, -pag, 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 -pag mo ako. Hindi ako karapat dapat sa iyong pagmamahal. Of all the faithfulness na pinakita niyo sa akin, sabi niya, ito, isa, dati isang tungkod lang ako. Ngayon, I crossed this Jordan and now I have become two companies. Madami na kami. Ligtas mo naman ako, I pray, from the hand of my brother, from the hand of Iso, for I fear him. Takot na takot ako. Ligtas mo ako sa kuya ko. Ibig sabihin, binibigay niya yung pangako ng Diyos dahil sa panalangin niyang may ligtas. Nakukuha ninyo. Hello? Now, sasabi niya, For you said, I will surely prosper you and make you descendants as the son of the sea, which too great to be numbered. Sinasabi niya sa Lord yung pangako. Now, inayos siya na ngayon. Ito yung anak ng kanyang, kanyang alipin, ito yung anak ng ni Leia, ito yung anak ni Rachel, at doon sa dulo. Sigurista to. Para kung dumating masiisaw, sila ang lahat na uisaw na kagad, siya nakatakbo pa. Anak ka niya? So, nandoon siya sa may ilog yun eh. Tapos may jabok na tinatawag. Doon siya. Hindi siya ubales. Pina, punta na kayo. Pero siya, nagtatirang mag-isa. Paano siya sabi niya? Takot talaga ako. Ayoko di ako makatawid. Nag-pray na ha. And a man wrestled with him until daybreak. Paan tinutulak siya? Pumunta ka na. Pumunta ka na. Kaya nakipagbuno na siya. Hindi! Hindi! Punta ka na. Hindi! Hindi! Na, na nangyayari? Now, hanggang sa magmang mag mag na talagang hindi pa rin siya pinakakawalan. Hinawakan na siya sa kanya, sa kanyang tagiliran. Lakas ang lakas ng kalaban niya. Ibig sabihin, anything, pwede siya mapilayan, pero hindi pa rin siya bumibitaw. Parang nakikipagbuno siya sa panalangin, hindi kita bibitawan. At sabihin ganun, tinan let me go, for the dawn is breaking. But he said, yung ganyan ka, I will not let you go unless you bless me. Yan ang prayer. Hindi kita bibitawan hanggat hindi mo binibigay pagpapalang. Pinangako mo sa akin. Naintindihan niyo po? Ngayon. So sabi ako, oh, sige, anong pangalan mo? Si God, alam niya naman yung pangalan ni Jacob. Eh bakit tatanungin pa? Kasi, kunyari ganito yan. Kung ang pangalan mo ay ilong, dahil ang laki ng ilong mo, madaling sabihin, eh, anong pangalan mo? Ilong? Ang hirap sabihin, di ba? Eh si Jacob, ang ibig sabihin niya, manluloko. Eh manluloko talaga siya. Niloko niya si Iso. Kaya katakot-tatakot kayo ano? na, no? Nagasin. Ano kaya kay Isa? Niniloko niya kuya mo eh. Niloko mo si Laban. Ang dami mo nilokong tao. Kaya, anong pangalan mo? <laughs> Yari. Manluloko po. Ibig sabihin, magsisik ka na. Dahil manluloko, okay. Eh. Pero, babaguhin ko ang pananaw mo sa iyong sarili. Mula ngayon, hindi ka naman loloko. Tatawagin ka ng alin? Israel. Dahil napagtagumpayan mong Diyos, napagtagumpayan mong tao, ay nakipagbuno ka sa Diyos, nakipagbuno sa tao, at ikaw ay nagtagumpay. Meaning, I heard your prayer. Are you following? Minsan may pangako ang Diyos sa atin, pangawakan natin. Kasi hindi naman siya nag, hindi siya, hindi siya nag-fail sa pangako niya. Nakita ko na 'yan sa buhay ko. Accountant ako. Nung tinawag ako ng Diyos para magministeryo, ayoko kong iwanan ang negosyo ko. Gusto ko yumaman. Sabi ko Lord, patay gutom kami. Ayoko mamatay sa gutom. Kunin niyo na lang yung girlfriend ko. Huwag ako. Kasi mas importante sa akin yung buhay ko na masagana. Sabi din Lord, ang kasaganaan ay wala sa pera, kundi sino'ng kasama mo. Magkakaintindihan? At di man kami kasing yaman ang pinapangarap ko, nagpapasalamat ako sa Diyos na hindi ko kailangan mag-alala sa pang-araw-araw dahil may pangako kong pinangahawakan. At yun ang pangungulit ko sa Diyos. Pinangahawakan ko yung sinabi niya. Kaya binabasa ko lagi yung Bible. Kasi doon ko pinangahawakan yung mga pangako niya. Kaya pag hindi ko alam pangako niya, tagilid ako. Nagkakanid yan. Pati pa nagpipreach. Sa tagal ko na nagpipreach, wala akong tapang tumayo rito na walang pangako ng Diyos. Pag sinasabi sa Diyos, sasamahan kita, Lord, hindi ako natatakot. Kahit sino pa yung makikinig, dahil alam ko, kasama kita. Are you following? Kaya ito yung bagay na sinasabi ng Diyos sa atin. Kaya nga si Jacob, talagang hiningi niya, tapos tinanong naman Jacob, Lord, anong pangalan mo? Sabi niya, hindi mo kailangan. Ano? Ay, sorry. Eh, sabi niya, please tell me your name. Why is that you ask my name? And he blessed him there. So, so Jacob named the place Peniel, for he said, I have seen God face to face, yet my life has been preserved. God is amazing. Now listen to this. Kaya masasabing pa lang, tikman mo ang Diyos at tignan mo. Sabi niya, How blessed is the man who takes refuge in Him. The young lions do lack and suffer hunger. But they who seek the Lord, holding on to His promise, shall not be in want of any good thing. Kung hindi binigay sa'yo ng Diyos, hindi mabuti sa'yo yan. Kung binigay ng Diyos, pagbutihin mo ang binigay ng Diyos, gamitin mo pa sa kanyang kalwalatian. Amen? Yan ang sinasabi ni God. Kaya nga po, naalala ko, eto kaya, magpupuri tayo sa Panginoon. Bakit tayo magpupuri? Sabi niya, if you then being evil know how to give good gifts to your children, how much more will your Heavenly Father give the Holy Spirit to those who ask Him? Ha? Bakit Holy Spirit? Mayingin ka sa Diyos, hindi niya pagkakaitang mabuting bagay sa iyo. Amazing si God. Alam mo, binigay niya, Holy Spirit. You're asking for comfort? Bigay sa'yo ng Lord yung kanyang comforter, Holy Spirit. Kailangan mo ng kapangyarihan o ng lakas dahil ang ihina ka then God will give you his holy spirit the very power of God diba? and you shall receive power from on high when the holy spirit has come upon you Nakakadinig tayo Lord hindi ko alam ang kalooban mo eh Yan ang amazing part bakit kasi the Lord will give it the Holy Spirit. Dahil anong gagawin ng Holy Spirit? In the same way, the Spirit also helps our weaknesses for we do not, a weakness, for we do not know how to pray as we should. But the Spirit Himself intercedes for us with groanings too deep for words. Minsan, Lord, hindi ko alam ano ang gusto-gusto niyo the Holy Spirit will tell you what God wants. Ito po sabi niya, He who searches the heart knows what the mind of the Spirit is because He intercedes for the saints according to the will of God. Type nyo. Hello? Ayaan natin. Kasi may isang binigay niya, niya ng Lord the Holy Spirit, hindi natin siya tinatanggap. Kaya sabi ni Lord, be filled with the Spirit. Tingnan niyo ang gagawin niya then pupunuin ka ng papuri, ng awitin para sa Diyos. Speaking to one another, psalms, hymns, spiritual songs, singing and making melody with your heart to the Lord. Nagpupuri ka sa Diyos. Then always giving thanks for all things in the name of our Lord Jesus Christ to God, even the Father. Maging yung sitwasyon mo na parang hindi sinagot ang Diyos sa prayer mo, nagpapasalamat ka because you know that God cares for you. And is not giving you everything that you're asking for because He knows that whatever He gives is something that is good for you. Di ba ang sarap nun? Hello? Nandiyan pa kayo? Nasa totoo lang. Yung binigay na ng Diyos, kailangan mo ng sword, supply? Sinigay niya supplier. Yung Holy Spirit. Di ba nakaka-amaze yan? Napakabuti ng ating Panginoon Diyos. You're asking for wisdom? He gave you the Holy Spirit of wisdom, of truth. Kaya si Paul, when he was praying to God, na Lord, tanggalin mo naman 'to kasi meron siyang ani. tinatawag nitong torn in the flesh. So sa ibang mga scholars, ang tingin nila may karamdaman siya sa katawan. Eh pag sinabi mong torn in the flesh, can you just imagine? Maglagay ka lang ng tinik sa gilid mo, sakit-sakit niyan. -sakit tinik dito lang, sakit sa yun lang na ano yun, lubsob, sakit na sa sakit eh. 'ni. 'Di ba? Pag sinabi mong torn in the flesh, masakit 'to. Alam pa man ako ko na lamang masakit. Ma messenger of Satan to torment me. Oh, madali ba 'yung tinotorment ka? Kahit natutulog ka na lang. Lagi ka na lang ang talk. Lagi ka na. tutulog, Lagi ka na lang. Yeah. Mm -hmm. Ang hirap pata ng ganun. Dito, torment ka. Nasabi niya, to keep me from where? From insulting myself para hindi ako magmalaki. Concerning this, I implored the Lord three times. Hingi, Lord, tanggalin mo na tatlong beses ang hiningi kay Lord. Ano sagot ni Lord? And He said to me, my grace is sufficient for you. In other words, sorry, nah. hindi ko tatanggalin yan. Bar pero ko sapat sa for power is perfected in weakness. Most gladly, therefore, I would rather boast of my weaknesses, so that the power of Christ, the Holy Spirit, may dwell in me. Therefore, I am well content with weaknesses, with insults, with distresses, with persecution, with difficulties for Christ's sake, for when I am weak, then I am strong. In other words, lalo akong nagiging tao dahil nai-realize ko kailangan ko si God. Amen? Now, alam niyo, pag hindi na natin nararamdaman kailangan at si God, hindi na tayo nagiging tao. Kaya sabi nga ng isang sundalo, humingi ako ng lakas sa Diyos para ako makakamta, makakamit ng malaking bagay. Naging mahina ako para lagi ako magpakumbabang sumunod. Humingi ako ng kalusugan para makagawa ako ng dakilang bagay binigyan ako ng karamdaman para gumawa ako ng mas mabuting bagay. Andiyan pa kayo? Humingi ako ng kayamanan para ako ay maging masaya. Binigyan ako ng kahirapan para ako ay maging matalino. Humingi ako ng kapangyarihan para mabigyan ako ng pa, para purihin ako ng tao, binigyan ako ng kahinaan para maramdaman ko ang pangangailangan ko sa Diyos. Humingi ako ng lahat ng bagay para magsaya ako sa buhay binigyan ako ng buhay para magsaya ako sa lahat ng bagay. Tinang hindi ko natanggap lahat ng ginusto ko, pero natanggap ko ang lahat ng kailangan ko. Yan ang Diyos natin. Dahil ang banal na Espiritu ay nasa sa atin, kaya hindi natin kailangan malum ano ba, malungkot. Gusto ko magtapos. Yung bata. Nalala niyo? Yung bata? Ay, sa wakas! Bumalik na siya! <laughs> yung bata, biglang nang maging masaya siya, saya, niya. Naglaro lang, naglaro na siya ng ibang bagay. Sabi niya, Mami, I heard a song and I knew God was speaking to me. And this song was, ito po, yung dadaling ko na kayo doon sa pinaka-coro ha, kasi mahirap pag ano eh. Sabi niya, when answers aren't enough, there is Jesus. Kung feeling mo hindi sapat yung sagot, mayroon Jesus. He is more than just an answer to your prayer. And your heart will find a safe and peaceful refuge. When answers aren't enough, He is there. Instead of asking why did it happen? Think of where it can lead you from here. And as your pain is slowly easing, you can find a greater reason to live your life triumphant through the tears. Alala niyo yung kanta na to? <clears throat> Narinig niyo na po? Sabi niya, When answers aren't enough, there is Jesus. He is more than just an answer to your prayer. And your heart will find a safe and peaceful refuge. When answers aren't enough, He's there. Napahikab na iba eh. Sayang. Kaya tinigil ko na friends, this is our Father. We can come to Him persevering, not giving up, because we know our God listens. And our God speaks to us. He has a great plan for us. Hindi lang siya malaking, meron siyang pangako na pwede ating panghawakan. At higit sa lahat, meron tayong papuri dahil binigay niya sa atin yung totoong kailangan natin, ang banal na spirito. Tayo pong lahat ay yumukusan dalit po, Mikit. Mga kapatid, as I've said, hindi tayo nananalangin para lang tumanggap ng, ng hinihingi natin mula sa Diyos. Nananalangin tayo dahil alam natin wala na tayong ibang aasaan pa, kundi ang tatay natin sa langit. Alam mo ba para ikay makabahagi sa pamilya niya? Kailangang mamatay ang kanyang bugtong na anak na si Jesus Mapaku sa krus. Pinaglaban niya, Lord, kung pwede lang, maging siya'y nakatanggap ng hindi mula sa kanyang ama. Kung pwede lang, wag na po akong dumaan dito. Pero hindi yung kalooban ko, kundi yung kalooban ninyo. Maging ang anak ng Diyos na katikim ng hindi mula sa kanyang ama para lang ikaw at ako ay mabigyan din ng access at mabigyan ng karapatang maging anak ng Diyos. Yan ay kung tatanggapin mo siya bilang iyong Panginoon at Tagapaglitas. Aaminin mo na wala kang kakayanan kung wala si Jesus sa iyo. Aaminin mo na wala kang kakayanang lumapit sa Diyos na Dakila kung wala ang kanyang anak na tanging daan, tanging buhay at tanging katotohanan sa iyo. Kung ikaw ay wala pang totoong ugnayan kay Kristo, kung kaya minsan wala kang tapang na lumapit sa Diyos, God is telling you, bakit hindi ka lumapit sa akin? Sabi ni Jesus, ang sino mang lumapit sa akin, hindi ko itataboy. Tatanggapin ko siya. At ako mismo ang magdadala sa kanya sa aking ama. Kapatid ko, ikaw'y kinakausap ng Diyos and somehow you know you are far away from God and you want to be also intimate with Him and to have a real relationship with Him. Be humble. Taas mo kamay mo sa Diyos. Panginoon ako po yun. Yes, wag kang Yes, yes, wag kang God knows you. And He wants to have relationship with you. Kaya si Jesus, handa kang patawarin. Handa ka niyang iligtas. Handa ka dalhin sa kanyang Ama upang magkaroon ng totoong fellowship sa ating, sa Diyos Ama na dakila na naghigit na nagmamahal sa atin na hindi kailanman kayang pantayan ng sinuman. Thank you, Jesus. Sa mga nagtaasang kamay sa iyo, aming ama, lumalapit ako sa inyo sa pangalan ni Kristo Jesus. Tinatanggap ko na siya lamang ang tanging paraan upang ako'y maligtas. Hindi sa pamamagitan ng sarili kong gawa, hindi sa pamamagitan ng sarili kong pangako, kundi dahil kay Jesus na namatay sa krus ng Kalbaryo at na buhay na magmuli. Salamat po na hindi nyo kami sinusuko at salamat po niligtas niyo kami. At dahil sa pangakong ito, hinahawakan ko po ang kaligtasang yaon. Hinahawakan ko po ang katotohan ng iyon. Kaya't Panginoong Iso Kristo, salamat ang di mo ko tinaboy, tinanggap mo ko at binibigan mo akong karapatan maging anak ng Diyos. Hindi dahil sa aking sariling gawa, kundi dahil sa pag-ibig ninyo na ibinigay ninyong niyo sarili para sa akin. Panginoong Isus, pag niyo ako. Tulungan niyo akong mabuhay ayon sa kayong kaloban. At salamat po na maari akong lumapit sa Ama sa pangalan ninyo na walang takot ngunit may paggalang dahil kayo, O Diyos, ang Tatay namin na nasa langit. Salamat po aming Ama. Panginoong Diyos, sinihingi ko rin po ang bawat pamilyang aming nire-represent. I pray, Father God, to allow every one of us to experience, Lord, the true intimacy with You. Na sa aming panalangin, Panginoong Diyos, makita namin ang kilos ninyo. At nagpapakumbaba kami na anuman ang sagot ninyo, Panginoon, magpapasakop kami. At tunay na magpapasalamat kami dahil lagi niyong ibibigay ang anong mabuti sa amin at kung hindi niyo ibigay, alam namin ito hindi makabubuti sa amin. Bigay nyo kami mapagpagpakumbabang puso para Panginoon sumunod sa kalooban ninyo at mabuhay ayon sa iyong kalooban. Salamat po aming Ama. Ito po ang lahat ng papuri at pagsamba sa ngalan ni Kristo Hesus. Amen. Amen at amen. Pagpalain kayo lahat ng Panginoon Dios.